Lord. Outro. 1, 2, 3. Ang sarap ng tubig. Guys! Dinner time guys. Kain tayo. Kain tayo guys. For thumbnail. Malita Dives started 2014, no? That time si Bradley, he was a vice mayor. Vice mayor. Tapos may mga friends siya from Davao na mga scuba divers. Tapos kasi ito sanctuary, ito reserve area itong actually doon sa likod from corals. Corals For diving. And then Corals. mahirapan sila that time na doon lang sila magstay after kay more layo na siya kayo. So ang gibuhat ni Bradley dito siya nagpatayo. Hinahinay lang doon. So itong 1/4 ng area na yun. Yan lang, yung wall na yan papunta doon. Kana lang. Hantod sa lugay na siya muli balay. Pag uli sa balay, negro na siya. Kay always talaga nakababad sa init, sa tubig. Tapos, ayun, sabay-sabayan na mo siya. Hantod sa na-discover nila na meron palang shipwreck. Ganyan. And then, nakita niya yung din ng area. So, gitulungan niya yung mga taga dito na i-preserve talaga ang sanctuary. Kasi, di mo gud maiwasan. Siyempre, nasa coastal, daghan din mga fishermen. Ngayon, ito sila, nagapupot. So, pag magpupot, matamaan yung mga corals, masira, pati yung mga isda na gagmay, maapil. So, di-appeal siya sa balaod ni Brady. And then, naglagay siya ng, I think, almost 10 ka mga bantay dagat. So, and the rest of the history, and the rest of the bigay ko kay Sir G. Because this is, sabi ni Mami G, na-sanctuary siya. And in fact, we asked the DNR region together with the people from our department, Department of Municipal Agriculture's Office to evaluate And the fisheries. and explore the fisheries, the Bureau of Fisheries, to explore and evaluate kung unsa ang coral reef dire. And then they found out mga initial evaluation na nice for fun diving, and even yung sa mga professionals for yung sa mga malalalim. Especially na nakita ko nila ang 60-year-old, more or less, around 1940, World War II. 70 to 80 years old na shipwreck yung Japanese minesweeper. Ready? Gusto mo takbo pa dyan from there? Okay, sige. And go!
palaro. Kuya, sinanabaw na. Dali na. Uy, di ba? Hindi magsakay. Doon? Doon? Napalisa. Kaya ka, alikot. Kuya, ayaw na itumba, kuya. Walang sure lagi. Kuya, wala tayong challenge. Walang sure lagi nga mahulog yung kayo naghatag ng instruction. Kuya, wala. Magalit ka ba ako magulang ko? Tuwaraman daw. Kuya, wala pa ko iningan. Kasi para matang ka rin. Opo. Oh my God, dili na masamukan ang kuan, komunidad. Kasi mga barangay ba makuratan. Ano na din naman? Aw. Uy, sa atong Muslim. Ang among prinsesa. Uy. Wala na kayo ikaw. Hala, nagsugod na sila. Sugod na sipon. Sugod na sila ang pananaw. Basta sila. Asa sila? Ang ako igsuon siguro pa sa boat ba? Nagkunukuratan lang. Maginanelpis na to. Okay, nagkuhan man. Nagunit siya. Dili man ka siya sa banana boat. Dito siya sa kuhan. Murag mas delikado pa niyo tanawang. Gunit kayo. Ma'am Joji, question. Kailan nag-attend si Ma'am Jingle sa Urigan? Nagkumangod sila. Matutuan. O, sakay na muna sa speedboat. Lord, Otro. 1, 2, 3. ang sarap ng tubig. Guys! I think I'm falling in love with you. I don't know what to do. Ang ating dinner ngayon, guys. Lechon, ayan. Dinner time, guys. Kain tayo. Ano kayo na kuhan? Akin ang hipon, no? Santa Maria Otima. Akin ang hipon nila. Ano yung lechon? lechon baboy, uy! Alam mo, Pe? Alam mo, Pe? Ito na yung pangga. Ayan guys, meron different kinds of ice cream. Si Malita. Davao Food Online. We have kalabasa flavor, Foodie Pal Online. malunggay flavor, durian, and SILI. So, 1 level, 2 levels. 45, 40. Tama. Then the Malunggay, ate, you Diba? like? So, na Sa tikman mo muna lahat ang... Malunggay ice cream. After taste niya ay sili. let's try the mangay. Where's the mangay? Have you tried the two
Hi guys, nasa overlooking tayo ng Malita Davao Occidental. Tingnan niya. Hi sa kabayo. Tintin sa kabayo oh. Katabi na na. Hi guys, so nag-stop over kami dito sa Little Boracay ng Santa Maria, Davao Occidental. Tingnan niyo guys, para talaga siyang Boracay.